Hi guys! Welcome back again to our channel. So for this video guys, I'm gonna be sharing you another thing. So yes, finally, meron kaming itlogan dyan guys. Supposedly, ang ilalagay ko dyan, bago ko i-reveal yung sinasabi ko, actually, ang dapat nilagay ko dyan is yung box na yan kasi malaki. So, I didn't get a chance to put it there na dito kasi yung pabo namin kanina guys, so ito na nga, yung pabo namin kanina guys is parang napapansin ko medyo aligaga siya kasi patong siya ng patong dyan and everywhere. So, ayun, nakita niyang spot na yan dyan. Wala pa yung box kanina, yung kanyan lang nakalagay yung plangganang yan. Tapos wala pa yung sako. So, nandyan siya kanina all the way na talagang tinitingnan ko siya kung ano nangyayari. So, kaya nga, nilagay ko yung box na yan kasi malaki. So, para sa pabo, malaki. Wherein ito, maliit masyado to. So, ayan yung pinalit ko. At nagkataon naman guys, yung isa naming manok is gusto ring mangitlog. Na meron naman sana siyang paitlogan somewhere, doon pala. Somewhere dyan sa loob ng tindahan namin. Yung usually na nilalagyan namin ng paitlogan. So, dito yung manok kanina. So, yung manok kanina, nandito siya ng itlog. So, ayan. Diyan siya nag-itlog, guys. So, I don't know. Or siguro, i-change ko na lang ito. Pero, depende, guys, kung hindi niya mahalata. So, i-change ko na lang siguro ito. Kasi red siya, guys. And, I was planning to, like, swap na lang siguro. Siguro, babalik naman din sila. Pero, ito yung sa manok. Ayan. Nakapangitlog siya dito guys. And yung isa dito, yung pabo namin, dito na lang siya pumunta. Kasi nga, she was just looking for this, yung ganitong planggana lang. Yan yung talagang, no-notice niya kanina na talagang gusto niyang pangitlogan. Kasi, habang dyan pa lang yan siya guys, tapos hindi yung box ang nakalagay, sumasampa siya dyan kahit walang sako and everything. So, talagang kinakaskas-kaskas niya. So, kanina, nilagay ko na lang to dito kasi wala na akong option. And then, after that, hindi nagtagal, pumunta siya guys at yan. Eto na yung kanyang itlog. Okay. Ilapit natin sa, guys, may araw. Ayan. So, eto yung itlog ng pabo guys, yan. Kung mapapansin nyo po, is meron siyang mga dots. So, yan, ito guys. First time ko makakita. Or no, it's not my first time, but first time ito na mangingitlog dito sa amin, yung mga namin, yung mga pabo namin. At yung nangitlog guys, is yung puti namin, yung tinatawag naming sibulala. Siya ang nangitlog guys dito. Pero, I was planning to, etong, etong napangitlogan niya kanina. I was planning to swap this with much bigger kasi nga 'di ba malaki naman yung pabo and we don't like it to be like ganyan lang, medyo maliit. Usually kasi pang yung size na ganito is para sa mga inahing manok, wherein yung pabo naman is kailangan ng bigger space. Kaya nga talagang nilagay ko sana yan dyan kasi dyan siya sumasampa kanina, pero ito yung nakalagay. So, it turns out na yung manok naman din talaga ang nangitlog. Napakagaling. Yung manok, guys, meron na siya dito sanang itlog. Pero hindi siya bumalik dito. Hindi ko alam kung anong nangyari. So, ito, sa kanya rin kasi ito, sa kanya rin kasi ito, guys. And then, dun siya nangitlog na naman ulit. At hindi ko alam kung ano ang gagawin ko later. Siguro sabihin ko na lang kay partner ko na ganyan. Yung status siguro. Kasi may tendency din yan guys, mga salibo guys, or yung mga tulo ng kisame, tulo ng yero namin kasi butas-butas na rin yung iba dyan. So, let's see kung babalik pa siya dyan or kung hindi na, siguro i-change ko dito. Pero guys, meron akong nakita kanina na parang balde lang din, or no, planggana lang din siya. And then I was planning to swap it with that. Ayan guys, yeah, nakita ko yan doon kanina sa may junk sa amin. So, ayan, hindi pa siya nakapangitlog kanina. Kinuha ko na chop, tapos nilinisan ko na, binuhusan ko ng tubig para mawala yung mga, yung mga medyo may pagka-dust kasi siya kanina. So, after that siguro, ito na lang yung ipapalit ko doon sa planggana nung pabo na may itlog kasi much bigger din to guys. And then, para komportable din siya. Tapos malaki naman din yung table na pinaglagyan nun. So, I guess it's good na ganyan. So, patutuyuin ko na lang muna to guys para at least later siguro or tomorrow pwede namin siyang ilagay na talagang tuyo siya para hindi maano yung itlog. So, ayan guys, that's my update for this day.
na yung pabo namin. Anyway, hanapin natin yung pabo na sinasabi ko na nangitlog siya. Kasi, para at least aware din kayo guys. Anyway guys, ito na nga pala yung aming yan. Yung chicks na pinugad namin. Ayan. So, tingnan natin yan guys kung saan sila pumunta. Para aware kayo or kita nyo. Or at least alam nyo kung sino sa kanila yung nangitlog. So, ayan. Hindi na lang ko lalapit pero i-zoom in ko na lang. Ayan. Yan guys. Ito siya Ito. Etong iyan. Siya yung nangitlog guys. Yan si Bulala yung tinatawag namin kasi yung may-ari niyan before was Bulalords yung kanyang name. So yan yung kanyang name ngayon. So Bulala siya kasi babae siya. And then ayan guys. Ito yung isa Yan. Siya yung nangitlog kanina. Ayan siya guys. Siya yung nangitlog kanina guys. Sorry if medyo shaky yung aking camera kasi I'm still trying to do my best guys. So, siya yung nangitlog na kanina. And then, yes, it was her first egg. So, I'll update you tomorrow and every now and then kapag na siya, maglilimlim na siya or as well as yung ma-hatch na niya yung egg and everything kung ilan yung nalimliman niya. So, yan. Other than that, my update was anyway, sa next video ko guys, ipapakita ko sa inyo yung aming mga pagkain. Sabi ko na rin siguro to sa aking previous video. Papakita ko sa inyo yung mga pagkain na ginagamit namin. Starting from yung mga bagong pisa pa na sisiw until mga 2 weeks, 3 weeks, and so on and so forth guys. So much for that. So, ayun, yun yung mga i-share ko sa inyo on my next video. And yes, if you haven't subscribed pala guys, please do subscribe and like and share and do comment down below for so many suggestions of you guys na pwede kong ma-shoot in my channel na gusto nyo ring malaman regarding our backyard farming guys. And anyway, sa mga frequently asked questions pala dyan, we're gonna be doing a separate video for that also guys. Anyway, thank you pala sa mga nanonood sa aming previous video, yung vitamins na ginagamit namin guys. And yes, if nakabili kayo ng ganun na medyo mas mahal-mahal, nag-iiba-iba daw kasi po yung presyo, depende sa lugar nyo. Tulad ng mga kapag nasa medyo malayo na kayo sa city, medyo nagtataas sila ng presyo kasi yung iba umaangkat rin kasi nga yun yung pinaka-best way or pinaka-best. For us, it was the best vitamins that we have ever encountered. Yung powder lang at saka hindi siya masyadong mahal. So, yan guys. Eto sila guys, update. They were already like siguro mga 5 days old. So, makikita nyo or mapapansin nyo na sa kanilang mga wings is meron na talaga silang guys. Ayan. Nag-change na, totally change na. Or we're not, hindi totally, pero yung iba kadalasan is nag-change na ng kanilang mga wings. Kasi, yun nga sinasabi ko, the secret is yung aming vitamins na ginagamit guys. At well, kung hindi nyo naman gustong mag-vitamins ng gano'n, it's up to you guys kasi kami, yun lang to have a very healthy chicks. Kasi once in a while, nag-try kami ng ibang vitamins or for how many, like siguro mga years, then siguro a year, hindi kami nag-vitamins or meron kaming vitamins pero it was not that kind of vitamins na na-encounter namin today, yung King's Vita Plus. Medyo may pagka-risky or hindi siya masyadong good in terms of chicks kasi napaka po guys, yung iba medyo mahihina yung resistensya, kailangan talaga ng antibiotics para lang gumaling. Yun yung word, para gumaling kailangan nila ng antibiotics which is very mahal naman guys, or mapapabunot ka ng pera sa yung pitaka para lang lalo na yung malalaki guys, kapag malalaki na yung mga sisiyo, doon nagkakaroon ng mga like talagang bubunot ka ng pera para lang masalba kasi nga sayang din yung pinapalaki mo doon, wherein pwede na siyang mabenta, pwede na siyang mapakinabangan and everything. So yes guys, and nga pala guys, sa mga magpapa-shoutout dyan, please do leave down your names below kasi para ma-read namin yan on our next video. So yes, and kung may nakalimutan pa ako, please do also leave a comment down below kung ano pa yung mga gusto nyo mga
tweaks, advice, opinion, and whatsoever do you call that, guys, regarding a backyard farming. Anyway, guys, meron din kami pala dito ng itlog na. Ayan, ito yung nakita nyo on my previous, siguro mga 2 videos ago. Yung mga previous videos ko, mga 2 video guro na nakalipas. So, ayan na siya, guys. Isa pa lang ata yung napakita ko. So, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7 na siya, guys. So, ayan. I will update to you guys also kapag napuhag na namin to or naglimlim na siya. Pero ito dito, so update lang kung ilan yung aming, ano pa dito, naglilimlim. Isa yan. Tapos, ayang yan sa planggana, guys, na, ayan, ito. Number 2 yan, guys, na naglilimlim. Then, let's go. Here, meron pa kami dito. This hens were probably about siguro mga sa March yung hintay sa kanila. So, ito yung pang-pangatlo. Ayan. And yung pang-apat, guys, is nandito. Ayan. Siya yung pang-apat. So, 4 yung ating waiting for the month of March, guys. And kasi yung ating for the month of February is nakuha na naman natin. Yung nakikita nyo on my previous video nga. Ito yung una, diba? February 18. Ito. And then, ito sila is February 25, if I was not mistaken. And then, 2 naman, diba to? So, ayun, 3 sila for the month of February na naglimlim. So, ayun, naglimlim ngayon is 4 for the month of March. Then, yung nangingitlog is 2. Where probably siguro mga for the month of March pa rin yon. Pero siguro mga nasa middle yung isa, tapos hindi na sila halos magsasabay. So, update muna ako siguro agad-agad. So, ayan. I don't know if you are seeing this. Yan, yung isang pabo namin, guys. Ayan. Siguro naghahanap siya ng may itlogan niya kasi nandyan siya all the way now. So, nandito lang ako sa taas ng bahay namin. I was just looking at her. Pero I wasn't sure if mangitlog siya kasi kanina, sa napapansin ko nung nangitlog kanina is medyo maingay, pero ito hindi. Pero well, hindi kasi yan usual na nagsasampa-sampa. So ayan, siguro medyo nag-iingay-ingay na siya, pero mayroon na yung bakante dyan, guys. So I was hoping, let's just hope and pray people na dyan siya mangitlog para medyo taas-taas naman at saka hindi na tayo maghanap ng mga malalaking mga pwede nila mapangitlugan kasi alam naman natin yung kanilang katawan, di ba? Medyo malalaki. So yan, diyan ka na lang siguro. Ayan, bumalik siya, guys. That was a good sign. Ayan, bumalik siya sa loob. Well, actually hindi siya bumalik sa loob. Dumaan lang siya. Okay, I guess bababa. So ayun. Bumaba siya, guys. Hindi siya, ayun. So, I guess it was not successful, but yes, I get to share it to you kasi baka nangitlog din siya or mangitlog siya sooner or later dyan. So, yan. So, ayun. That's it for this video, guys. Yun lang yung ma-share ko na yung dito. Supposedly para sa pabo yan, pero ipakita ko rin sa inyo yung pag-change namin ng kanyang lagayan para komportable naman siya dito. Medyo malaki naman niya yung desk niya. Yan, malaki naman din siya. So, pwede na yung ilagay dun later kapag natuyo na yan and everything. So, I need the help of my partner para at least pwede namin siyang like matalian talaga para hindi siya gagalaw and everything. So, yes, that's it for this video, guys. Hope you like the video and hope na meron kayong natutunan in this video. And yes, until next vlog, guys. And yes, please do subscribe, like, share, and do comment down below, guys. Don't forget that. And yes, thank you so much, guys. Till next vlog. Goodbye. Peace out. Goodbye, guys.